Attorney, what comes next after your job as the presidential spokes? I'm really praying to God. I know what it takes to be a successful legislator. Nagawa ko na po yan. Napatunayan ko na po yan. Record po ang nagawa ko ng first termer. 7 pong major bills ang naisabatas ko. Alam kong gagawin. 15 taon po ako nagturo ng batas. Siguro kaya kong gumawa ng batas. Aktivista rin po ako sa ninanais kong pagbuhay ng lipunan. Pinagsama ko lang po yung aking pagnanais at yung aking kakayahan. Kaya naging matagumpay po tayo mga kapatid. Maraming salamat po, Attorney Harry. Maraming salamat sa inyong pagbisita, ha? At huwag kayong mag-atubili. Please come back. And next time, let's party. Attorney, may huli pa po pala akong tanong. Tatakbo po ba kayo sa 2022 elections? Well, pinagdarasal po natin na sana po magbigyan tayo ng pagkakataon. Dahil nais nating ipagpatuloy na simulan. Kung kinakailangang tumakbo muli, bakit hindi? Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.